Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Sinampahan ng kasong kriminal ang National Bureau of Investigation o NBI si dating Bamban Mayor Alice Guo at ilang pang miyembro ng kanyang pamilya. May kaugnayan ito sa umano'y falsification at paglabag sa anti-dummy law kaugnay ng pagbili nila ng lupa at pagtatayo ng negosyo sa Marilao, Bulacan. Ayon sa NBI Bulacan South District Office, kabilang sa isinampang reklamo ang 30 counts ng simulation of minimum capital stock at 4 counts ng falsification of public documents para sa mga peking aplikasyon ng business, occupancy at building permits. Lumabas sa investigasyon niya na si Guo at kanyang mga kaanak ay nakapagtayo ng ilang kumpanya sa Marilao, kabilang ang QJJ Group of Companies Incorporated, Q Seeding Genetics Incorporated, QJJ Meat Shop Incorporated, QJJ Slaughterhouse Incorporated, QJJ Smelting Plant Incorporated at QJJ Embroidery Center Incorporated na lahat ay nakarehistro sa parehong address. Natuklasan din ay direktoran ni Guo at iba pang pamilya na sila ay mga Pilipino sa Articles of Incorporation ng naturang mga kumpanya upang makontrol ang mayorya ng shares taliwas sa una nilang estado. Bukod dito, sinampahan pa si Guo ng 6 counts ng falsification of public documents dahil umunod sa pagpepeke rin ng deed of sale at documentary stamp sa pagbili ng lupa na nagkakahalaga ng 2 million pesos noong 2010. Abangan ang iyong mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.